morning mga idol. What is up mga idol? Magandang umaga sa inyo. Samahan niyo ulit kami magala. So for today's vlog, pupunta ngayon kami ng Lipa Batangas. Pupuntahan namin yung isang sikat na simbahan doon. So tara mga idol, samahan niyo kami magala. At alam mo naman, napakatalagang lakwatsyero na rin. So tara mga idol. Pag pupunta pala kayo ng Manila, dito kayo dadaan sa Taal Lake. Kasi itong way na ito, pa Batangas. So mga idol, na-check lang kami ng mapa namin para hindi kami maligaw. So, meron pa tayong 29 km, 57 minutes pa na pagdadrive para makarating sa Cathedral. So, tara mga idol, drive rin tayo. Kita sa daan. So mga idol, FIP, mga idol, papunta na tayong Tanawan. Itong direction to, titingnan natin kung ilan ang top speed natin dito mga idol. Mga idol, tigil muna tayo. Nararamdaman ko may langgam sa helmet ko. Tanggalin muna natin mga idol. At medyo naiirita ko sa ito. Bakit? May insekto sa helmet ko. Contract na ulit tayo mga idol. Sarap sa pakiramdam mga idol. Alastik, wala nang langgam sa may tenga ko. Kasi kanina may langgam sa tenga ko medyo naiirita ako kaya tinanggal ko na. So kami na ulit mga idol. Go! Kakaliwa. Ha? Saan tayo kakaliwa? Diretso pa. Welcome, Barangay Stress mga idol. Ayun na yung cathedral mga idol, naaanginan ko na. Nasaan? Ayun na, sa harapan.
idol, andito na tayo sa wakas. Dito na entrance. So what's up mga idol? Dito na nga tayo sa What's up mga idol? Andito na nga tayo sa Lipa Cathedral. Ito siya mga idol. So tara, pasok tayo. So mga idol, palabas na tayo ng simbahan. Hindi na tayo masyado nagtagal doon, tapos hindi na tayo masyado nakakuha ng magandang mga video clip. Gawa ng may ginakasal kasi, nakakahiya naman kumuha tayo ng kumuha ng mga video. So ayun, best wishes na lang para doon sa mga ginakasal, tsaka shoutout sa inyo mga Kaliwa. Ay, kanan pala. idol. Kanan. Traffic. Videographer pa siya na may mga kompleto siya no? Oo, diba? Malamotodik pala to, videographer. Ang laking advantage ng mga yan kasi ang gagaling na agad nila mag-edit diba? Diyang siguro to. Anong nakalagay dyan sa mapa na? Diyang, ito, papasok na yun. Malapit ka? Ayun, nakita ko na. Ayan siya mga idol, nakikita ko na Diyang. Ayan. So, nice, may parking. Ayan. Kasi mga idol, yung iba kasi walang parking kaya ang hirap. Ito ko naman yung dati. Bigyan mo yung hinahalo ko. Natunaw siya mga idol. Sobrang init. Sabi ako na. So mga idol, andito na nga tayo sa Liam. So umorder tayo ng beef. Meron tayong Lomi dito. At meron tayong sisig. So mga idol, kumain na tayo at magpakabusog para sa pagpunta natin sa park mamaya. May energy tayo. So tara mga idol, kain tayo. Kasi wala siyang itlog. Ayun nga mga idol, tapos na kami kumain sa Liams. Recommended yan mga idol. Kung magpupunta kayo dito sa Lipa Batangas, recommended yan mga idol. 10 out of 10. Sobrang sarap ng pagkain mga idol. So tara, bakit truck na ulit tayo mga idol. Right side tayo, tara.
up mga idol? Nandito na ngayon tayo sa park. Ha? Anong masasabi mo ba? Okay naman. Sabi naman. Morning po. Morning po. So that's it mga idol. Siguro dyan ko na muna tatapos itong vlog natin. So please like, share, and subscribe. Tsaka paki-continuous na supportahan yung mini channel natin. At ayun, maraming salamat sa lahat. Comment below and subscribe. Yan, thank you. Bye-bye!